Showing to you my rose cabbage. Dalawa po ito sila. This is already 1 week. 1 week, then na-air dry siya ng 5 days. Kasama niya ito. Look at the rosette. This is Echeveria Imbricata. Ito naman is 2 weeks na siya. Siya ang mas maliit. Yung ano niya, soil mix is Basitera. Then, another Echeveria is yung Sedum Adolphi. Ito siya guys. Namula-mula siya kasi nasi-stress. Pinaarawan. Then, wrinkled na yung ano niya, wrinkled na. So, kulang na ng water. But then, namumula-mula din naman siya. Parang pinkish. Then, aside here is, ito, Adolphi pa rin siya, pero, ang exposure niya sa sun is filtered. Kasi may may net siya. So, green siya, green. We also have here yung Chinese cabbage ko. I don't know kung ano ang scientific name. Magto 2 weeks na siya sa akin. Filtered sun pa rin ang exposure niya. Then, kasi maulan ngayon, ayun siya. May may mga water na nakabalot din. So, here, ito. Ayan siya. There's one. Yung Laxiflora ko. Then, yung ghost plant ko na super laki na rin. Ito siya. Pinaulanan. This one din naman. Naulanan din siya. Echeveria pa rin siya. If you can see yung may white part niya, this is what we call yung farina. Yung powdery niya na parang shield niya from water. Tingnan mo. Parang mag-slide lang siya. So, we have to avoid touching this because yun din ang sun, pang protection niya sa sun. Anyway, yung mga Echeveria ko naman, nakatago lang naman. Naka-filtered yung nila, yung sunlight nila. But then, yung sa Sedum Adolphi, if you want it, may pink, look at that, may pagka-red, sun stress nyo, you have to water it once a week. But then, if you want it green, ito siya, green, naka-filtered lang yung sun niya. Then, mauulanan din. So, green ang niya, ang mga petals or leaves niya. So, that's all for now for our Echeveria. Thanks for watching. Next time po, tayo ng mga care tips for other plants. Siya, super laki. Thanks for watching, guys. Please don't forget to like my channel, Plantita Broker Davao. Bye!